What is up guys, it's Mervin Morado here mga Repa Peeps, bagong adlaw and mag-vlog na sad ta. So for today's vlog mga Repa Peeps, kay mag-review ta sa ako ang old short film that was shot 9 years ago. This was during the Palaro days sa amo ang school and nag-participate ang among college. One of the event during that time was the short film festival. Luckily, daghan-daghan may awards nga kuha ato. And while nag-scan ko sa ako ang video folder sa akong profile sa Facebook, nakita na ko ni siya and I decided to watch it again. Medyo dugay-dugay na. So, let's watch. So guys, ang title sa among short film kay Infinite, directed by Allen Sanchez. And of course, teamwork sa whole College of Computer Studies. So, atin na start. So, pasensya pa dyan ninyo ang video quality kay wala pa yung usod DSLR to sa una sa mga. Yawa Martru. Wala mong school sa una. St. Peter's College. So shout out sa Makas and crew aning short film. Kung sa pag-ibig lamang nabubuhay ang tao, tahimik siguro ang mundo. Walang away at dulo. Ako, si Stephanie, simpleng estudyante, nag-aaral, nangangarap. Minsan ako umibig, nasaktan, pero kahit minsan, di ako umibig ng lubusan. Di ko alam, pero sabi nila, kapag umibig ka, siguradong tatamaan ka. Pero di ako naniniwala. Di pa naman kasi ako tinamaan. Tamaan ka na, para ni Kulo! Lang natamaan ako. Makita na dyan ninyo akong itsura sa una. Isa sa mga main cast is there. Jonah. Tired na ako nakapagpawin niya. Billy boy. Uy, sakit ito ha. Parang napaano lang. Nire-rate ko siya. Pero ba siya sa akin? Tatapin to ka. Ito ba rin, no? Pwede nga. Paano ko rin siya rin. Ito nga. Kung bawa pa malis, pwede nga ako ba? Pang 7. Ha? Pangit? Sumari ka dito! Nagkan makikamiyo revealing. Bola. Yung sinasabi ko, pero yan. Muna yung mga naong sa buliro Salamat sa tulong. Pero ang karakter lang ang bulero ana. Oo, alam mo, guwapo ka rin. 10. 10. Parang hindi yan, nag-tap niyo. Kaya ako juice ito. Gubalo na nga. Ay! Grabe nga scene guys. Kapila mo yung nag-take ani.
Ligawan stage. Ay, Steph. Kumusta ka na? Tulog ka na? Ay, klaro pa yung mga bukog dari oh. Di pa eh, ikaw. By the way guys, ako din ha. Di pa ako inaantok Shit, eh. grabe na ako. Naisip kasi kita. Drug true. Oo, ayan ka naman. Binubula mo naman ako. Totoo. Ano ba yan? Paano kaya kung nagawan kita? Pwede ba? Ha? Bakit naman? Di halatang balik-balik lang ang scene. Palagay ko, nahulog na ang puso sa'yo. Uy, si Alvin. Bro ba? Klaro pa kayong practice ang nasa open field ba? Panagbenga Festival. Ay, bili na sad. Atayag na ako. Nanguyag na daw si Alvin dali oh. Hi, Eliza. Hi, Samantha. So dali na twist ang story. Na de hidden agenda ba? Hindi pwede mo. Ano ba? Ano ba? Kaibigan natin. Hindi. Huwag mong gawin yan. Ako. Ayan, tignaw na. Ay! Sanara. Friend pa nga. Then naman din kay Killer Friend. Pero pinaka-epic dire guys kay nadunggapan tag invisible knife. Eliza? Ora. Invisible knife. Damn, I'm hit. Tapak ko yung daw guys actor dire ha. Mukay luha ni Tolo. Sabog guys. So dito nga part ni Babes nga manimbot yun ako balay po. Pagtanaw na mo sa final video short film. Shit, dito nga part ni Babes nga manimbot ang balay po. Para na ang sulat. Tanaw ganyan yun eh. Na yung mga invisible nga letters so. O di ba ko Hey, sulat? Stephanie. Mahal na mahal kita. Sana pakatandaan mo yan. At parati kang mag-iingat ha. Mahal na mahal kita, Steph. Alvin. Alright. Alright, Ripa Peeps, mo to siya mong short film. I-post lang na ako below ang direct link sa full clip aning short film. Eh, kamuna'y bahala.
Makalingap mag una-una ba sa katong time mga gabot mi ani kay Bibo jud. So that is it for today's vlog mga papips. Hope nga nag-enjoy mo. And kita-kits sa punta sunod. Hope maka-vlog pa ko ugma. Pero panay kamutan nga maka-vlog jud ta ugma. So please like, comment, share, and subscribe sa akong YouTube channel o hit po ng gamay nga bell para ma-update ka kung ako'y bagong vlog na i-upload sa YouTube. Hangtod sa sunod rin papips. Chill out. Peace.